Hello po sa inyong lahat at welcome sa Lutong Pinay PH. Ngayong araw ay magluluto tayo ng chicken curry. Kaya tara, samahan niyo po ako sa aking pagluluto. Ako nga po pala si Cathy, ang inyong kusinerang mangyan. Kaya tara, simulan na po natin. Sa mainit na kawali, maglagay tayo ng 2 tablespoon of cooking oil. Once na mainit na ang mantika, igisa ang sibuyas, bawang, at luya. Igisa lamang ito hanggang sa mag-golden brown ang sibuyas, bawang at luya. Isunod na ang hiniwang manok. Pakpak ng manok ang gamit ko sa recipe na to. Pwede din kayong gumamit ng ibang parte ng manok. Once na nag-color brown na ang manok, isunod na ang curry powder. Naglagay lamang ako ng 1.5 tablespoon ng curry powder. Pwede din kayong magdagdag or depende sa inyong panlasa. Halu-haluin lamang ito hanggang sa mag-blend na ang curry powder sa manok. Ipagpatuloy lamang ang paggisa sa manok na merong curry powder para manuot ang lasa ng curry sa manok. Pagkatapos lamang ng mga 2 minuto, idagdag ang 1 cup ng coconut milk at 1 cup ng water. At idagdag na rin ang patatas. Hiniwa ko lamang ito ng cubes.
pati na rin ang carrots at hiniwa ko lang din ito ng cubes. Kaya ginawa ko itong prosesong ito para ang manok, ang carrots, ang patatas ay sabay-sabay silang lumambot. Tatakpan lamang natin ito at aantay nating kumulo. Parati natin siyang hahaluin para maiwasan nating masunog ang coconut milk. Ididiretso lang ang pagpapakulo hanggang sa lumapot na ang sauce nito. At para na rin lumambot ang manok, ang carrots, pati na rin ang patatas. Maglagay ng asin at ng paminta. Depende ito sa inyong panlasa. Once na malambot na ang lahat at malapot na rin ang sauce, isunod ang bell peppers. Takpan at pakuluan lamang ito ng another 2 minutes. And we're done! Ready na to para iserve. Maraming salamat po sa pagsama sa aking pagluluto. Please subscribe to my channel, Lutong Pinay PH, and please don't forget to like and share. Thank you and mabuhay!